Ano? Ayan, ano ma? Yung kalyo lang muna. Kasi hindi yung tinatablan. Hi mga ka-smorts! Sa Smorgasbord, Pinay na naman po ito. Hi mga ka-smorts! Sa Smorgasbord, Pinay na naman po ito. Sa Smorgasbord, Pinay na po ito. Nandito na po tayo sa panibagong vlog. Dun po, sa mga hindi pa po nakakapag-subscribe, subscribe na po tayo. At click the bell for more of my future videos. Yun. Kung gusto niyo po ng ganitong tutorials, mga about OFW, YouTube, cooking, about sa Pinas, ayan. Marami po akong pwedeng i-offer sa inyo. Ayan, marami nunan. Marami din po kayong mga matututuan. Hindi lang po about life ko dito sa Saudi Arabia. Ang i-vlog ko at papakita ko sa inyo. DIY na puts pa. Kailangan namin ng tubig dahil dalawa kami. So, may dalawang planggana. Tapos, kailangan ng kahit anong sabon. Yan, katulad nito, body wash. Next. Pwede lang asin, pero dahil meron kaming budget na konti, so meron kaming spa milk salt. At pagkatapos ay lotion, pero pagkatapos, bago pa nun ay kailangan ng kahit anong pangudkod. Pwedeng bato, pwedeng liha, bahala kayo dyan. At ayan, lemon. So ito tubig, dalawa kami, dalawang planggana. At pagkatapos naman nun ay kailangan ng tubig. Yan, nagpapainit na kami. Medyo matagal magkulo yung aming ano pinapinitan dahil punong-puno, so intayin lang muna natin ito at ilalagay natin sa ating sa'yo. Ha? Baka init sa iyo. Baka mainit 'yan. Ayan. Tapos i-testingin natin. Hindi man masyado, tama lang. Oo, tama lang. Oo, konti lang. Oo, 'yan. Mamaya na natin dagdagan ulit kapag medyo lumalabig na. Ayan, oh my. Yung kalyo lang muna. Kasi hindi yung tinatablan. Ayan, ibinabad na namin yung dalawa na yung paa. Medyo mainit kaya yung kalyo lang po muna. Bali yung ilalim muna. Sunod, nag-i-scrub na kami ng lemon dyan. Tapos, nilalagyan na rin ang kasama ko ng pagkod-kod. Kasi tapos na namin ibabad. Pero nakababad pa rin. Para manatiling mas malambot pa yung paa. Gumamit ng batong panghilod o foot scrubber.
It's midnight, we're going all night. Can you pass a drink to get the vibe right? Don't feel like having a Bud Light. Has tequila with some salt and lime. Oh my, am I alright? Thanks for asking, doing just fine. Can I say that you're looking real nice? Ayan, natapos na yung aming session ng pag-food spa DIY. DIY po yan. Actually, minus yung tubig, tatlong ingredients lang yung talagang basic dyan. Unang-una yung sea salt. Or kung meron kaya mga tawag ito, sea salt scrub, pwede rin po yun. Basta may salt. Diba? Mas maigi kung may pagka rock salt kung gusto niyo. Yung ikalawa, yung ating sabon, basta yung may moisturizer, hindi pwede nakaka-dry ng skin katulad ng mga papaya soap, yung mga whitening soap, diba, nakaka-dry. Kojic, hindi yon, wag yon. Basta yung may moisturizer, pwede rin body shower, yan, ikalawa. Ikatlo, yung ating lotion na may moisturizer, mamili na lang kayo dyan, marami dyan, kahit regular na lotion, ayan. So, tatlo lang minus tubig. So, ayan. Gumamit po tayo ng yung liha sa paa or yung panggadgad. Ayan. Diba? Merong magkabilaan na nabibili na ganyan. Meron namang separate lang. Tapos, akong tinry ko rin, gumamit ako ng nipper. O kaya nail cutter. Dahil wala nga po ako nung pinaka-importante na paggamit sa kalyo, yung callus shaver, yung tinatawag na merong blade po yun. Pero ingat po sa paggamit kapag gaganon, dahil pwede po kayong masugatan, lalo na kung ang paan nyo ay hindi naman ganon kakapal ang kalyo. Ngayon, kung hindi naman makapal, pwede nang kud-kud-kud-kud lang. Pero kung sobrang kapal, callus shaver na. Pero kung mild lang, pwede nang nipper-nipper lang, o kaya konting bato, hilod-hilod. Ayun, yung isa pang ginamit na. So, to summarize nga po pala sa pag-DIY na to, ito po yung aking mga sasabihin. Ang una, kung gusto nyo pang mag-DIY, mag-try po muna kayong magpa-puts pa. Kung sa kung saan kayo yung kaya po ng bulsa nyo muna, para po makita nyo personally kung paano po ginagawa ang isang food spa. Yun, para magkaroon na kayo ng idea. Tapos, pag uwi nyo sa bahay, kung wala naman kayong budget, pwede nyo pong itry ito. Una, kung tingnan nyo yung klase ng inyong paa, kung napakakapal pa ng kalyo. Kung hindi naman, pwede na yung magbababad lang at kud-kud-kud-kud lang. Pero kung sobrang kapal, bago po kayo mag-puts pa, ay mag-invest po kayo sa magandang klase na callus shaver. Yun ang trabaho dito sa Saudi Arabia. Yung mga paa, talagang madalas kinakalyo. Ako, naranasan ko yun na nagpunta po ako sa Riyadh. Almost 6 months po kami. Pag uwi ko po dito, nakakahiya yung paa ko. Kahit nilalagyan ko po ng cream, talagang ang kapal ng kalyo dahil nga po sa lamig nung time na puts pa po ako sa parlor. So, pagbalik ko po dito ngayon, dahil maganda na ang weather, hindi na ganun kakapal yung kalyo. So, okay na yung mga DIY food spa na yan. Pwede na. Pero kung hindi kayo, kung kapal-kapal, mas nire-required ko na magpa-food spa na kayo sa mga legit talaga, yung mga professional. Kasi nga, ang paa, habang tayo ay nakaupo, ang hirap pong mag food spa. So, salute ako doon sa mga nagpa-parlor. Hindi po sila madali, sabi ko nga. Kung ako, nahirapan na ako sa pagyuko-yuko at pag-abot-abot ng aking paa, lalo na tayo ay lumalaki na ang weight natin. So, ang hirap. Tapos nyo ng food spa, lagyan nyo ng inyong moisturizer na lotion. Kahit anong klaseng lotion, basta hindi yung nakaka-dry na skin. Kasi may mga lotion na simple lang, hindi siya masyadong yung may mga creamy, yun, creamy lotion, yun ang maganda. Advisable. Tapos, balutin nyo ng socks. Kung kayo ay bago matulog, mas maganda yun. Saan pagising, yung makikita nyo talaga yung results. So, ayan lang mga kasmorks. Sana ay nakapagbigay ako ng dagdag kaalaman sa inyo. Sana po ay may natutunan rin kayo sa mga ideas na isinishare ko sa inyo bilang isang OFW. Lalong-lalo na ako, syempre, nagtitipid din ako. Gusto ko rin 80 riyal, biruin nyo. Plus,
15% spot dito sa Saudi Arabia. So magkano na yan? Plus, syempre, nakakahiya naman kung yun lang, minsan nagbibigay din ako kahit 10 real para tip dun sa nagkudkud ng paako. Dahil kapag sobrang daming kalyo, talagang nagpupunta po talaga ako ng parlor, nagpapalam ako sa amo ko para sa foot spa. Pero kung konti lang naman, ako na lang yun. Yun ang masasuggest ko sa inyo. So yun lang mga kasmorgs, maraming maraming salamat po sa panonood. Kung nakaabot kayo sa dulo at hindi pa po kayo nakaka-subscribe, mag-subscribe na po kung pwede po sana. At mag-hit the bell for more of my future videos para napakarami ko na pong na mga nagawang vlog. Baka sakali kung gusto nyo na pong puntahan. Yun lang po, maraming maraming salamat. God bless everyone. Mwah, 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 masalama. See you on my next vlog.